Hello mga ka-GP! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Thank you! Hello mga ka-GP! So ngayon, nandito tayo sa bundok ng Rizal. Magluluto tayo ng kimchi rice. Kung mahilig kayo sa kimchi, perfect to para sa inyo. Napakasimple lang gawin. Ayan, magigisa muna tayo ng garlic. Okay, kumusta kayo dyan mga ka-GP? Yung ginagawa lang namin dito, luto and magsasamgyup tayo. And now, ilalagay natin itong kimchi natin. Hinati-hati ko na siya sa maliliit. Okay, napaka-easy lang niya. Then, mimix-mix lang natin to. Luluto-lutuin lang natin to ng konti. Gigisahin lang natin sa mantika. Okay, so yung ginawa namin dito, nagbaon din kami ng kanin, lutong kanin na para pagdating namin dito sa farm, lulutuin na lang. Okay, just keep on watching mga ka-GP. And now, ilalagay na natin yung rice natin. Yung rice pala, depende kung gaano karami. Okay, so gigisahin lang natin to. Same lang din to ng adobo fried rice. Napaka-easy lang. Okay, so tatapusin lang natin to. Imi-mix-mix lang natin to para mag-coated. Kailangan coated yung rice natin ng kimchi para malinamnam na malinamnam. Keep on watching! Yung next na gagawin natin, 'di ba yung kimchi? Meron niyang sauce, ibubuhos natin 'to para lumasang-lumasa. And pwede rin kayo dito maglagay ng chili paste. Nabibili rin yan sa mga Korean store. Ayan, and pwede nyo rin 'to lagyan ng konting sesame oil. Nilagyan ko na 'to ng konting salt. Ganyan lang, mix-mix lang ulit, then matatapos na 'to. Just keep on watching. Mag-sprinkle lang ako dito ng nori. Napakasarap nito. Pwede nyo ibalot yung kimchi rice sa nori. Napakasarap. Just keep on watching. Luto na to. Magpi-plating na lang tayo. Okay? Nilagyan ko rin to ng spring onion para makulay yung pagkain natin. So, ito na, yung kimchi fried rice natin. Napakasarap. Try nyo to mga ka-GP. Okay, so, yung next naman natin, magsasamgyup tayo dito sa kabundukan ng Rizal. Okay, just keep on watching ulit mga ka-GP. Thank you so much.
Samgyupsal time mga ka-GP. Try nyo to sa bahay nyo. Nandito kami sa kabundukan. Matyaga talaga kami magdala ng kung ano-ano. Okay, just keep on watching. Thank you sa lahat-lahat. Thank you sa support. Tara tayo, Daddy. Sunod na tayo, kaya yan. Kuya, hawakan mo. Tara, let's. Kuya, madulas ba? Hindi, basta susundan nyo lang yung dadaanan ko. Tara, sama-sama na tayo. Kuya, pwedeng pabit-pabit. Huwag kang maarte. So, ito. Mababaw lang. Ayan sila. Hoy, ba't ako daw mga daw? You